Good morning mga kabangbang. Ngayon ay lalakad muna tayo. Time check 5 AM in the morning. Lakad muna tayo bago sasalang sa module online class. So lakad tayo ngayon mga kabangbang. Papunta ngayon ako sa baryo namin. Doon tayo lakad sa baryo. Five AM in the morning. Mga kabangbang, nandito na ako sa main road. Kumusta kayo? Sana mabuti ang inyong kalagayan. Mag-ingat palagi mga kabangbang. Wala ang daan namin mga kabangbang. 5 AM in the morning. Yung building na yan ang aming barangay. Wala pa kayo tao mga kabangbang. Bisaya term, wala pa masyadong tao. Comment below kung sino ang naglalakad rin o walking in the morning. 5 AM in the morning. Ayun mga kabangbang, may nagmumotor. Ang daming aso mga kabangbang. Ito po ang highway mga kabangbang. Yan ang ingay mga kabangbang. So papunta tayo ngayon sa baryo namin mga kabangbang. Yan po ang aming barangay mga kabangbang. Hello mga kabangbang. So nandito na po ako sa baryo namin. Ito po ang stage namin mga kabangbang. Diba ang luag sa Bisaya term, luag kaya mong kuan. Mag-vlog ako mga kabangbang na ipapakita ko talaga lahat to. Ito lang ay walking in the morning mga kabangbang bago sasabak sa module. Ito po mga kabangbang, may mga bench po tayo mga kabangbang. Yan mga kabangbang, ipapakita ko yan sa inyo sa vlog ko. Ngayon, walking muna ako mga kabangbang. Ito mga kabangbang, lahat ipapakita ko to sa inyo sa susunod kong vlog mga kabangbang. So umulan kagabi kaya may tubig, pero simintado ito mga kabangbang. So yan ang mga bulaklak ng kabangbang kung papasok ka dito sa aming barangay. So yan mga kabangbang, walking muna tayo. Yan, mapapansin niyo wala pa masyadong tao. So walking muna. Ito kabangbang, papunta ito sa aming city of sa aming syudad, sa Valencia City. Itong highway na ito mga kabangbang. So babalik ako mga kabangbang kasi may tao. So dito ako dadaan. Walking lang sa barangay gym namin mga kabangbang. Itutour ko kayo sa aming gym. Walking muna tayo.
bago tutungangan na naman sa online class pa ang lahat. At sana nasa mabuti kayong sitwasyon mga kabangbang. Ito lang usual walking kabangbang, ganyan. So time check tayo ngayon. Time check 5:10 in the morning mga kabangbang. Walking, ganyan. Walking lang para may energy mamaya sa online class. So, ganyan. Bagong gising yan mga kabangbang. Walking para may energy. Walking in the morning. Yan mga kabangbang, walang tao. So ngayon mga kabangbang, so kahit siguro ito ang pag-walking, taas naman tayo. So tama na yun ang pag-walking mga kabangbang. So wala pang tao talaga mga kabangbang. So in the morning, time check 5:11 in the morning. Yan mga kabangbang, 5 AM in the morning. Masyadong maginaw dito sa may magpa-fogs mga kabangbang. So ito mga kabangbang, walking lang ito. Hindi ko masyado pinakita ang aming kabuuan sa aming baryo. Lalagay talaga ko ng oras na ipakita ko talaga ang oras, ang baryo namin, at saka ano ang maganda dito sa aming baryo mga kabangbang. Kasi papakita ko sa vlogs ko sa susunod. So ngayon papunta na ako, pauwi na ako upang magkakape mga kabangbang. So see you mga kabangbang sa loob ng aming bahay upang magkape mga kabangbang. So yun, may baka mga kabangbang, si kuya, ang aga ni kuya, ay buntag call si Manong kuya, kapitbahay namin. So nandito lang mga kabangbang. Ayun mga kabangbang, nandito na ako sa bahay upang magkape. So kukuha muna ako ng baso mga kabangbang. Dito, ito ang baso ko, at ang kape ko ay, ano yung kape ko? Saan yung kape ko? Teka lang mga kabangbang, kukunin ko muna ang kape ko. Ma, saan mo nilagay ang kape ko, ma? Mga kabangbang, kukuha lang ako ng mainit na tubig. Ito lang mga kabangbang. So
kamay ng papa ko yung mga kabangbang. So, kaya ng papa ko. I-vlog ko din sila ng buo. Ng kami-kami lang. So, dito mga kabangbang. Kinukuha ko na. Copy ko. Ito ang kape ko mga kabangbang. Magkakape muna ako ngayon mga kabangbang. So, dito lang nagtatapos ang vlog. My first vlog. So, don't forget mga kabangbang to like and share and subscribe, and don't forget to hit the notification bell para updated ka sa lahat ng video ko. Salamat mga kabangbang!